So bago po tayo mag-proceed sa pagduduplicate ng ating susi, ipakita ko muna sa inyo yung difference ng bagong remote sa lumang remote. So ito po yung stock na remote, yung binuksan kong una. And then ito na po yung bagong labas na modelo ng remote. Kung mapansin nyo, sa ilalim na po yung bukasan niya. At ang kulay po ng rubber niya sa loob ay pink. Yan po yung latest model. Mas makapal lang po ng konti yung case niya. Now, kung nasira lang po yung case nyo, hindi nyo kailangan bumili ng bagong remote. Ang kailangan lang, yung case lang po ang papalitan nyo. Nakakabili po ng separate niyan. Now, magpuproceed na po tayo sa duplication ng ating remote. So, sa pagduduplicate po ng ating remote, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung battery ng ating lumang remote para po hindi siya masense. And then, ang gagamitin din natin ay yung lumang key. So, yung may bago pong kasama yung remote pero yung lumang key ang gagamitin natin. Ngayon, paano ba natin i-enter yung code? So, halimbawa po, ito yung code natin. Ganito po siya. Hold nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, umilaw. Pindutin po natin ulit. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7 seconds po yan to be accurate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Pag nag-steady po siya sa pangatlong beses, ibig sabihin pwede na natin i-enter yung ating key code. So, halimbawa, number 5 yung ating key code. Hold ko lang. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung sumunod po, 1, 2, 3, 4. Tapos yung pasumunod, 3. 1, 2, 3. Yung bilang ng ilaw, sumunod po, 1, 2. Tapos yung sumunod, 1, 2, 1, 2, 3. Press po kaagad natin yung menu button at saka yung remote. Sabay po. And then, bitawan nyo po pag tumunog. Then, pindutin nyo po ng isa yung remote. Pindutin po uli natin to confirm the connection of our key. So, connected na po yung ating key. Successful po yung duplication natin.